Magandang araw po o gabi sa atin pong lahat. Uh, tunay nga po na bawat araw ay isang pagpapala buhat sa ating Panginoon. At ayun uh, pong tayo ay magising bawat umaga no at um, in fact nakatunghay po tayo sa atin pong programa ng atin pong araw-araw na pagpapala ito po yung isang malaking bagay no na dapat po nating ipagpasalamat sa ating Panginoon no every time na tayo po gigising no eh sapat na pong dahilan yon para tayo ay magpuri at magpasalamat sa atin pong Panginoon so ang akin pong ibabahagi sa Oras po na ito ay sa Romans 5:8. Ang sabi po dito, "But God demonstrates his own love for us in this, while we were still sinners, Christ died for us." Alam niyo po ang pinaka-greatest longing ng isang tao ay ang pag-ibig kaya nga po minsan no, ay uh, tinatanong natin ito, no hindi lang po sa Diyos, minsan tinatanong din po natin ito sa mga tao na ina-expect po natin o inaasahan po natin na mamahalin tayo. Ang una po nating katanungan ay, mahal ba nila ako o mahal ba ako ng Diyos? No? O mahalaga ba ako sa kanila? O mahalaga ba, ba, ako sa Panginoon? No? Um, concern ba ang Diyos sa akin? At ano ba yung dapat kong gawin para mahalin nila ako or ano ba yung dapat kong gawin para mahalin po ako ng Diyos no? Because ito po yung longing natin no, everyone seeks to be loved. Lahat po tayo no ay uh, mag gusto po natin yung pakiramdam na no? nasecure tayo kung tayo po ay uh, mahal no, nakaka-experience po tayo ng Uh, tayo ay pinapahalagahan o tayo po ay uh, iniibig no o tayo ay kinikir no uh, tayo ay minamahal no pero dito po sa scripture na binasa ko kanina no ay malinaw na malinaw po dito no yung pag-ibig ng Diyos sa atin no Sabi po dito, he demonstrates his own love for us, no. So yung pag-ibig po ng Dios ay ipinakita niya, pinamalas niya para po sa ating lahat no nung tayo do po ay makasalanan pa no nung tayo ay um, maaring hindi pa natin siya nire-recognize or malayo yung ating uh, uh, buhay no sa Panginoon ibig sabihin ay wala man lang tayong consciousness sa Panginoon na na anjan ba siya no did he care for me no ay uh, sabi po dito oh, patuloy po tayong nagkakasala ano, at nagpapakalayo sa Panginoon, sabi po dito ay namatay na siya para sa atin. Amen. So, dalawang libong taon na po ang pagpapakita o pagpapamalas ng Panginoon ng kanyang pag-ibig sa atin. At alam niyo po, hindi lang natapos doon ang uh, pagpapamalas no, no, o pagpapakita o pagdedemonstrate no, ng Panginoon ng kanyang pag-ibig sa atin. Kundi bawat araw, ina-affirm po niya no, na siya'y namatay para sa atin upang tayo'y mapatawad sa ating mga kasalanan at hindi, hindi, lang po basta mapatawad sa ating mga kasalanan kundi no maramdaman din po natin no na siya po ay talagang concern sa atin nagmamalasakit no, at hindi po niya tayo pababa yan dahil po ang pag-ibig ng Diyos ay unconditional ibig sabihin ng unconditional no ay ito po'y walang kondisyon o walang pasubali no o walang inaantay na katumbas o kapalit no so yung pag-ibig po ng josh is not based on yung merit no because we can never be good enough to earn god's favor nor we can ever be bad enough to diminish his love no hindi po doon nakabase no ang uh, measure no o ang pag-ibig ng ating Panginoon sa atin pong lahat. Hindi po siya nababawasan porke ba tayo ay nakagawa ng uh, kasalanan or nadadagdagan ba kung tayo naman ay talaga namang nag- uh, uh, nagiging mabuti? No, hindi po. No. Ang pag-ibig po ng Panginoon ay constant. Ibig sabihin, hindi po ito nagmamaliw, hindi po ito nababawasan, hindi po ito natatapos, no? Nothing can ever separate us from the love of God, no? Isa din po ito sa binanggit, no, sa Bible. At alam niyo po ba na inibig tayong una ng ating Diyos, no? Sabi po dito, no, bago pa, no? Bago pa likhain ang langit at lupa, nandiyan na po, no, ang ating Diyos. No, ang na din ang Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu para ay provide po sa atin lahat po ng ating pangangailangan at upang maramdaman po natin no at uh, ipaabot sa atin ang kanyang pag-ibig na wagas para po sa ating lahat no at hindi po yan natatapos no yung pag-ibig ng Panginoon sa atin hindi po siya nagmamaliw hindi po siya nauubos no he never runs out of love para po sa ating lahat, no? At ang maganda rito, di po ba dinemonstrate niya eh? No, I think this is the highest form of demonstrating, no? Yung, yung pag-ibig, no? By dying on the cross, no? By giving His only begotten Son, no? Na mamatay po sa krus ng Kalbari upang ang atin pong mga kasalanan ay mapatawad. So, napakabuti po ng um, puso ng ating Diyos Ama, no, na ibigay po niya ang kanyang kaisa-isahang anak na si Jesus upang tayo po ay magkaroon ng kapatawaran, matubos po tayo sa atin pong mga kasalanan. So, uh, ako po ano, naniniwala that Jesus is the highest uh, or the greatest expression of the Father's love to us. Na siya po yung pinaka-proof no, ng Uh, pag-ibig, no, ng atin pong Diyos Ama. And He came, Jesus came to earth so we could go to heaven. Praise God, no. So napakaganda ganda pong uh, ang nangyari, no. Pumarito po ang kanyang kaisa-isahang anak para po makisa makisalamuha sa atin, makasama po natin, makapiling po natin. At uh, syempre hindi lang po yung kanyang pakay, no, kung bakit po siya ay pumarito sa lupa No, ang kanya pong ultimate no na purpose no ay maligtas po ang Sanlibitan. Kaya naman po uh, inihandog niya ang kanyang buhay ang ating Panginoong Hesus upang sa pamamagitan po nito ay magkaroon po tayo ng kapatawaran no at katubusan sa lahat po ng ating mga kasalanan. Amen. Praise the Lord. So um napakaganda po ano napaka ito po yung phenomenal thing about God's love and what make god's love the highest form of love amen at ang maganda po dito no ay ma pwede po tayong maging recipient ng ng pag-ibig ng Diyos. lahat po tayo wala pong um, para kay ganito lang no or para sa ganitong grupo lang ng tao sa mga tao lang na uh, maaring makaabot no dun sa requirement ng pag-ibig ng Diyos. no hindi po para sa atin pong lahat na, nag -na nagde-desire no para po sa ating lahat ang ginawa po ng ating Panginoon at ang pag-ibig niya ay para po sa ating lahat. So napakahalaga po na maintindihan po natin no yung yung um pag-ibig ng Diyos. Amen. And understanding the different manner of God's love help us to see its immeasurable magnitude. Amen. So, naman, pag po na nagkaroon tayo ng self-revelation sa pag-ibig ng Diyos sa atin, no, alam niyo po sapat na yung dahilan no para maging confident tayo, mas secure tayo no at yun po yung pinakamagandang mangyayari sa buhay natin yung mas secure tayo ng pag-ibig ng Diyos na no? sa para po sa atin kasi pag po na-experience na natin o tinanggap na natin ng pag-ibig ng Diyos, alam nyo, wala na po tayong hahanapin pa. At um, ibig sabihin, kumpleto na po tayo. Kahit minsan, no, kulang yung sa tingin natin, kulang yung pag-ibig ng uh, asawa natin, kaya, or uh, magulang natin sa atin, or uh, mga kaibigan natin sa atin, hindi na po yun yung mahalaga. Importante po, alam na alam natin sa puso natin noong tayo po ay mahal at iniibig ng atin pong Panginoon. No, sapat na po yun para po sa ating lahat. Sabi po sa Romans 5.5, And hope does not put us to shame because God's love has been poured out into our hearts through the Holy Spirit who has been given to us. So napakaganda po dito no, na naipagpapatuloy ipagpapatuloy kahit po ang atin pong Panginoong Heso Kristo no ay nandoon na po no sa kanang trono ng kanyang ama ay mararamdaman pa rin po natin no even up to now sa panahon po nating ito ang pag-ibig ng Diyos anak at ng Diyos uh, ng atin pong God the Father God the Son ang pag-ibig no at ito po ay sa pamamagitan ng kanilang ng kanyang banal na espiritu sa atin. Yun po yung nagwi-witness, nagbibigay ng assurance sa atin no ng pag-asa sa atin no ng pag-ibig ng Panginoon para po sa atin araw-araw amen bawat minuto amen mararamdaman po natin ang pag-ibig ng Diyos sa atin at yun pong pag-ibig na ito he, it draws us to respond no, to his unconditional love sabi nga po is love and goodness leads us to repentance no, 'yun pong pag-ibig ng Diyos no yun po yung Ah, uh, nagdudrow sa atin upang lalo pa tayong mapalapit sa Panginoon, sumunod sa kanya at uh, gawin 'yung mga bagay na nais po niya na gawin natin at 'yung mga bagay na ikakasiya po ng ating Panginoon. So hindi po dahil sa sarili natin, kaya po tayo ay uh, naliligtas or uh, tayo po ay makakaku-qualify din sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Amen. Praise God. Because His love for us also begets love no, for others. Amen. Yun pong pag-ibig ng Diyos sa atin no, ay siya rin pong um, dahilan kung ah, bakit po tayo makaka-extend din ng pag-ibig sa ibang mga tao. Because we are recipients of His love. We can also give itong love na ito para po sa sa iba Amen. So kung ano po yung pag-ibig ng Diyos na na experience natin, no, na naunawaan natin, ganun din po yung pag-ibig, no, yung quality ng pag-ibig na kaya po natin i-extend para po sa iba. So napakabuti po ng Panginoon at ang kanyang pag-ibig ay hindi po nagmamaliw para po sa ating lahat. At ito po yung pag-ibig no na nagbibigay po sa atin ng uh, security Amen, ng affirmation. Amen. Praise God. So tayo pong lahat ay dumulog sa Panginoon at tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat, Lord, na sinisecure mo ang bawat isa sa amin ng inyong pag-ibig. Panginoon, salamat po na ikaw ay uh, a Lord na matay, Panginoon, at muling nabuhay upang Lord selyuhan ang pag-ibig ng Diyos para po sa aming lahat. Salamat din, Banal na Spirito, na ikaw ang nagpapatuloy ng uh, uh, pagpapamalas ng pag-ibig ng Diyos para po sa aming lahat. Thank you, Lord, for ministering to every hearts right now. Lord, ina-affirm mo kami ng iyong pag-ibig, na iyong pagmamahal, na hindi nagmamaliw, Panginoon. Salamat po, Lord, na ang... Uh, A uh, pag-ibig na ito Panginoon ang nagkukompleto, nagbubuo sa amin pong pagkatao. Sa oras po na ito tinatanggap ko ang yung pag-ibig sa akin, the, the highest form of love, the greatest expression of your love, Panginoon. Salamat po. We thank you. We bless you in Jesus name. Amen and amen. God bless you.